Random TV. Good day mga kasyokoy! Good! Dito na naman tayo sa dagat! Malapit na tayo sa Pasabig. Yan, yan ang Pasabig. Wala sa dagat. Dadaanan lang natin siya mga kasyokoy kasi may importante tayong lakad ngayon. Pupunta tayo sa Bulinaw. Babangka lang tayo mga kasyokoy. Yan ang Pasabig. Nakalubog ang lampas. What's up mga kasyokoy? Ayan, nandito na tayo sa lumang tahungan. Hindi siya floating mga kasyokoy. Ito pa lang yung dating tahungan natin na luma na. Kukuha tayo ngayon ng pangulam. Talaba or tahong. Basta may ulam. Yun o. Ito na tayo kanina mga kasyokoy. Kapal ng ulap. Yata ng ulan doon. Face mask. Guantes. Face mask tsaka guantes. Face shield. Bago tayo kumuha ng talaba or tahong, dapat nakaguantes ka para hindi masugat. Kahit makapal ang kalyo, dapat nakagwantis pa rin para hindi masira yung kalyo. Face mask, bukasan. Let's go! Sisit na mga kasyokoy! Let's do this! Kailangan natin ng ulam. Ito yung pang ulam mamaya. Ang daming isda, parang aquarium sa ilalim. Dami! Dami! Daming isda! Tahong! Tahong! Isang talaba. Daming isda, hindi ako makakonsentrate kumuha. May panasa na ako. Huli ang mga yan. Yan na mga nahuli. Nakuha natin mga kasyokoy. Pwede na pang ulam. Kukunti lang ang kukunti lang yung talaba at natabunan ng itim na tahong namatay. Kaya yan lang ang talaba. Pero isda, dami. Daming isda sa ilalim. Parang aquarium. Dito na tayo sa gilid.
naman mga kasyokoy, may bagyo yata. Kasako ko muna to. Sako na. Baka isako pa ng iba. May ulam na mga kasyokoy. Ulam ko mamaya ay tahong. Sarap dito papakin. Huwag nang rikaduhan. Pinapapak lang ito sa amin mga kasyokoy. Para hindi siya magastos. Hindi magastos sa pesado. Ginagawa lang itong snack. Snack lang ba? Subscribe and click the notification bell to notify for new video. Thank you for watching.
Emerindom TV.